Mahigit 5 tonelada naman po ng basura kada araw ang nakokolekta po ng Barangay Bunuan, Binloc, Dagupan City. Dahilan upang paigtingin po ng barangay ang panawagan para sa tamang waste segregation. Ayon sa barangay, bagamat isinasagawa po ang paghihiwalay ng mga nakokolektang basura sa kanilang Material Recovery Facility or MRF, mas mapapabilis umano at mapapadali ang proseso kung manggagaling na mismo sa mga kabahayan at establishmento ang wastong paghihiwalay ng basura. Dahil sa malaking volume ng basurang nakokolekta araw-araw, hamon para sa mga taga-barangay ang pagbabawas ng dami at bigat ng mga basurang kailangang dalhin para sa disposal. Layunin ng mas mahigpit na pagpapatupad ang segregation na mabawasan ang residual waste at mailayo sa disposal ang mga basurang maaari pang i-recycle o mapakinabangan. Makatutulong din umano ito upang mapagaan pa ang trabaho ng mga waste segregator sa kasalukuyang naghihiwalay ng basura sa MRF. Dahil dito, hinihikayat ang bawat kabahayan at establishmento na simulan ang segregation sa mismong pinagmumula ng basura sa pamamagitan ng paghihiwalay sa pagtatapon ng recyclable, biodegradable at residual waste. Binigyang din ng barangay na hindi lamang responsibilidad ng mga waste collectors at segregators ang problema sa basura, kundi nangangailangan ito ng pakikiisa ng bawat residente upang mabawasan ang basurang kailangang kolektahin at itapon na araw-araw. IFM News. IFM News. IFM News.